Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, at Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 11:19 PM, kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahusgahan, bagkus ika'y pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. Mga kabisyo, handa na ba kayo na mapakinggan ang mainit na kwento ngayong Thursday? Ang lamig ng panahon pero tingin ko mainit-init na kwento ang ating mapapakinggan. Kaya hindi ko napapatagalin pa. Pakinggan na po natin ang ating kabisyo na nasa kabilang linya. Good evening po. Hi, good evening. Hi ma'am, good evening. Isang malamig na gabi po para sa atin, ma'am. Isang malamig na gabi din para sa'yo. Thank you, ma'am. Ma'am, gusto ko pong malaman lang, familiar po ba kayo sa ating programa? Yes. I've been a listener for about a year now, siguro. Wow. Grabe, matagal na po pala, no? Anyway, gusto ko na pong malaman ang pangalan ninyo, lugar, at edad. Umpisa natin sa pangalan. Sure. Yep, I'm Andy from Tarlac, 32 years old. 32 years old, right? Yep. Okay, Yes. Mandy from Tarlac, 32 years old. Wow. Ganda ng boses mo, ma'am. Thank you. Hindi ko napapatagalin pa mga kabisyo. Mandy, 32 years old, from Tarlac. Ano ang top secret mo? A wild wet ride with my Bumble date. Oh my God. A wild ride with my Bumble date. Wow. Wait, hold up. medyo nagulat ako dun eh. A wild ride? Yes. Paano mo Yes. nasabing wild ride? Kwentuhan mo naman ako. Okay. Sorry. So, I've been single now for like 4 years, and then medyo nalulungkot na ako. Mhm. So I tried to Mhm. go on online dating. So I downloaded dating apps, and then I met this person. Okay. So ayun, good chemistry, we like the same things, and parang 2 town lang yung layo niya for me. So we decided to meet up for the first time. Wow. So everything went well, and it feels like we're really connected, and ayun, we really like each other. So we have the same wavelength. So after the first date, we decided to go on a second date. Mhm. And then that's the time na umamin siya na she just broke up with her ex. Like 2 months ago, ganon. So while she's crying and all, inaya ko siya na pumunta sa isang place, somewhere in Bulacan to unwind. It's para siyang ilog, ganon. Tapos sa ilog na yun, merong mga cottages, and then pwede kang uminom, kumain. So we went there, and then nag-confess siya na kaka-break up lang pala nila. Like, hindi lang 2 months. Parang 1 week pa lang silang nagbe-break. Mandy, So, lilinawin ko muna. Babae ba tong pinag-uusapan natin? Or lalaki to Yeah. straight? Babae. Isa siyang babae. Oh. Straight na Someone babae molested. talaga to? Yeah. Or ikaw ba ang Ikaw ba ang part ng LGBTQA+, or siya? Sino?
Parehas kami. Parehas. Okay. Yes. Interesting. Okay. So continue. Okay. So, nandun na kami sa may ilog and then we're drinking, confiding with our past history sa mga shit na nangyari sa buhay and what really happened with her ex and all. So, syempre, nag-iinuman, nalasing kami and then we decided to maligo sa ilog and then mag-drink sa ilog. So, basically, we're just enjoying yung moment together. Even though na parang nakaka-break up pa lang niya dun sa ex niya, parang what she explained is, parang ano siya, ano tawag dito? There is this thing called na sa relationship na even they're still inside the relationship, you're already detaching yourself dun sa person. So, she's already detached and she said that she really liked me and although it's just 2 weeks, pero para sa akin, parang it's not enough for someone to move on. Kasi mahirap magmahal ng taong hindi pa nakaka-move on sa past. So, Tama. After nun, kasi yung ilog kasi na yon is going towards papunta dun sa ilog na yon. Merong may trek siya, like around 10-minute trek para Okay. makapunta ka doon. Uy, medyo matagal yun Mahirap Yes. yun So, pumunta kami doon ng after lunch. So, mga 2 p.m. And then, nakauwi kami. Pauwi na kami ng around 8 p.m. ng gabi. So, ginabi kami doon. Kayong dalawa lang to? Kaming dalawa lang. Oh. Ayun. So, sorry, sobrang haba. Okay so, lang. Sorry, excuse me. So, ngayon, habang pauwi na kami, dahil basa nga kami, may dala kaming sasakyan, yung car ko. Sabi ko, kasi maalaga ka, kasi bago pa lang yung car. So sabi ko, if pwedeng, alisin niya yung bottom shorts niya kasi sobrang wet from the ilog na naligo kami. So ang ginawa niya is, instead of stripping just the shorts, she remove all her clothes. And then, oh my goodness. So, ako na yung magdadrive kasi ako yung hindi masyadong nakainom. And then sabi ko, wait lang, pahinga muna mga like an hour or 2 para safe tayo makauwi. And then what happened is, she go on top of me and then strip me naked. Tapos, I'm on the driver's side. Tapos, in-equestrian niya ako. Oh my goodness. Tapos, so, while she's on top of me and grinding, nagbibip yung car kasi open yung kotse, tapos naka-heater. So, tumutunog yung busina. Ngayon, afterwards, may nakikita kaming nagpa-flashlight na dun sa car kasi yung parking lot, there's a couple of cars din na nandoon. Tapos napansin namin, may tumututok na ng flashlight dun sa kotse namin. Tapos, sabi ko, get off. Tapos, hindi niya ito maintindihan kasi sobrang kalasingan. So, she kept on grinding and stuff. Ngayon, pinush ko siya. Tapos, pag-push ko sa kanya is, nag-lean siya towards dun sa manubela. So, mas tumunog ng malakas yung busina ng sasakyan. Tapos, biglang nagulat lang kami, may kumakatok na sa sasakyan namin. Buti na lang, sobrang heavily tinted ng car. So, kahit tapatan siya ng flashlight, hindi kami makikita. Tapos, ayun, bumaba na siya. And sabi ko, binaba ko ng konti yung salamin. Tapos sabi ko, dun sa kumatok sa amin, ano yun, parang
naka-guard or parang nagpapatrolya. Sabi ko, sorry sir, nag-ano lang kami. Inaayos ko lang yung sasakyan, napipindot lang. Or sabi ko, okay na po sir, thank you, thank you. Tapos, as in, kita lang yung mata. Kasi kapag binaba ko pa yung salamin ng kotse, we're fully naked. So, Tapos same sabi kayo ko, "Halika naked, na." no? As in, hubad na, Oo. gano'n. Kasi basa yung damit namin and wala kaming extrang damit kasi biglaan lang yung plano na yon. So, sabi ko, tara na, umalis na tayo. Tapos, um, sa sobrang panic and hindi namin alam yung, kumbaga, shit, parang gano'n na, bumaba kami ng bundok nang nakaubot-ubod kami. Tapos, um, tawag dito, yung papunta doon sa place na yun is parang, um, ano tawag doon, may liblib talaga siya na lugar. And after makapass nun, biglang city agad. So, nung nasa city na kami, tapos sabi ko, hala, shit, gusto kong uminom ng soft drinks. Parang, kasi natuyo ako. um, So, it means, Mandy, bukod doon sa car fun ninyo, meron din kayong outdoor fun, ganun? Yes. Ang pinaka sobrang I don't know paano i-describe yung situation is, Yeah. muntik na akong bumaba ng sasakyan nang hubad din. Kasi I forgot na wala na pala kaming damit parehas. Seryoso? Tapos, Umabot ka doon, Mandy, na parang komportable ka na, bababa na lang. Ano nasa isip mo? Ba't ganun? ewan ko, siguro yung adrenaline rush ko na nawala na sa isip ko. Kasi nung sinita kami ng mga parang guards, parang yung nagpanic na ako na kailangan na namin makaalis doon. So yun, nawala na siya sa isip ko na we're both naked doon sa car. Tapos, So, bumiyahe kayong kasi, nakahubad lang, parang dire-diretso, ganun. I'm sorry? Bumiyahe kayo ng naked lang kayo, ganun? Dire-diretso? Oo. Okay. Sabi ko, shit. Tapos, bubuksan ko na yung door para pumunta ng 7-Eleven. Tapos, pag naka-open na ng konti yung door, tapos napansin ko yung kita ko kasi I was wearing leggings. Sabi ko, shit, asan yung leggings ko? Tapos pagtingin ko, shit, nakahubad pala ako. So, yun. After nun, sabi ko, kunin mo yung damit. Tapos piniga namin dun sa sasakyan para makababa ako. Sorry. Wait. Sorry. Inuubo ko. Ayun. So, after nun, di bumili na kami ng drinks. And then, sabi ko, bakit hindi ka pa nagdadamit, nagsusuot? Sabi ko, magdamit ka at least like a shirt or huwag ka nang mag-wear ng underwear kasi nga basa yung mga damit and yung kasi yung seat kasi nung sasakyan is hindi leather, so clothy yung niya. So sabi ko, mag-ano ka na lang, maglagay ka na lang ng something to cover your yourself, ganun. Tapos after that, kinatid ko na siya sa bahay niya. And then, for some reason, lagi kaming pumupunta sa mga like beaches and mga ilog, ganun. Kasi we really love parang pumunta sa mga ganong places to unwind and relax. Mandy, makat lang kita. Gusto ko muna malaman, kasi ikaw, nakikita ko yung itsura mo ngayon dito. Maganda. 'Di ba? Hindi na kita hindi na kita i-build up sa mga kabisyo natin. Basta maganda tong kausap ko. Kabisyo, boses pa lang maganda na. Gusto namin malaman ng mga kabisyo kung ano naman yung itsura ng kasama mo na girl. She's really pretty. We're both femme.
hindi kasi sa lahat ng lesbian relationship is merong isang butch or tomboy. We're both femme actually. Mhm. Mm. So she's really pretty. Singkit yung mata niya, morena. She has a long hair and yeah, she's really pretty. That's all I can say. So kasi ikaw maputi eh, siya morena naman, no? Yes. Mhm. Grabe naman itong si Mandy. Okay, so mahilig kayong pumunta sa mga beach. So Mhm, gustong-gusto niyo yung yes. mga ganyan, naliligo kayo. Ano yun, naliligo ba kayo Mhm. naka one piece, two piece o talagang naked na lamang kayo, di ba? Well, kasi um, ako kasi hindi ako masyadong nagbibikini, one piece or two piece. Laging naka-shirt and short. Mhm. But her, ano siya, nagbibikini siya. Ganun. Kasi she really has a really sexy body. That's all I can say. So ikaw, naka-short ka lang pero walang salawal, ganun. Ganun ba Yes, yun? para easy access. Tapos siya naman ang naka two piece, di ba? Okay, Yes. eto muna, gusto ko muna malaman sa'yo, Mandy. Dahil dyan sa mga Yes. kwento mo, ano ba masarap talaga? Tahong o talong? Actually, different yung experience. For me, Mhm. I prefer women compared to men. Mhm. Siguro preference lang yon. Kasi with women, iba yung um, make love. Kasi Alam nyo parehas yung with, gusto nyo eh. yes, Pares and kayong also girl eh. yung Yeah. touch and yung feel is different compared to men. Mm-mm. Tama. Eto na. Because prior to her, I Mhm. was bisexual. I see. I was, naka-experience na din naman ako ng lalaki. Pero for me, it's really different with a woman. And the way, the caress, kung paano humawak, paano katitigan, and make you feel comfortable. Okay. Kasi magkaiba ang make love to make sex. Tama. Totoo. So, ang ginagawa ninyo is make love, hindi make sex. Yes, for me and for us. Make love? Yes. Yun. Mandy, matanong ko lang din, ano yung Mhm. pinaka-wild na ginawa ninyo? Kasi beach kayo eh. So, madalas, Mhm. 'di ba? May mga nangyayaring himala diyan sa beach eh. Yes. Ito na yung, um, sig- masasabi kong pinaka-wild na nangyari. Sige. So, pumunta kami sa isang beach around Aurora. Hindi to kilalang beach kasi parang pinakadulo na siya. I forgot the name of the place. Pero pinakadulo siya. Um, Hindi pa siya masyadong nadadayo ng mga tourist. Kasi prior to this, nasa Aurora ako for work. So, I do surfing and nag-teach kasi ako mag-surf. So, ngayon, pumunta kami dun sa beach na yon. Ah, ang dala lang namin is yung sasakyan, which is a pickup truck. And dun lang kami sa likod ng pickup truck. May dalang unan and all. Tapos, since sa beach nga siya, magiinuman and all, um, mga around 4 a.m. Kasi nagiinuman, alam mo yung inuman na hindi walwal, Mhm. yung inuman na merong conversation, Yeah. tapos yung relax lang kayo. Yung umiinom ka not to get drunk. Oo, yung may Pero kwentuhan, chill uminom ka na, lang, oo, oo. chill. Tapos, nasa tabi kami ng dagat. Ngayon, so, mga around 3 a.m., nagiinuman pa din kami and nagkakwentuhan. Then, suddenly, kinis niya ako sa hand ko. Kinuha niya yung hand ko and then she kissed my hand.
Tapos, syempre, kilig-kilig naman ako. Mhm. Tapos, um, sabi niya, um, she never met a person that is so complex yet so alluring like me. So, syempre, kinilig ako doon. Tapos, I kissed her. And, hinila ko siya dun sa may bandang, may area kasi na medyo mabato. Tapos, medyo tagu siya na area. So, there, we make love. Hindi ba masakit And- doon? Mabato eh. Gas-gas yung medyo likod yun yun. kasi, Ganon, di ba? Hindi siya yung mabato na yung sa floor. Yung para siyang, how can I say this? Para siyang, hindi Mhm. kuweba eh, pero para siyang malaking bato na pwede you can hide sa likod nun. Yeah. Para hindi kayo makita, ma-exposed. And then, after nun, sorry, excuse me. Excuse me. So, pumunta kami doon, and then, hinila niya ako, and nag-make love kami doon. Tapos, Ano kayo since- mag-make love? Gusto namin malaman. Okay, so, ayun, nag-start with kissing from Mhm. lips, and then sa neck, and then pababa, Mhm. and then she asked na, may I? So, sige, sabi ko naman, okay. Tapos, ayun, she kissed me sa aking bulaklak. Oh my God. Ayun, hinilikan niya ako doon. And then, it really felt good. And, yun yung first time na she went down there. And, oh man, it's really good. It's really good. And, sobrang caring yet aggressive na sobrang hot and wet. Mhm. So, and then, hindi ko na mapigilan kasi gusto ko nang mag-wild and yun, magawa ko yung gusto ko kasi we're both, ang tawag dito, pwedeng mag-top and bottom. Sa lesbian kasi pwede rin yun, top and bottom. Mhm. So, ayun, sorry, it's called Versa. So, we're both Versa. So, ayun na nga, hiniga ko siya and then, she really like fondling her breast and being sucked there. So, gusto niya kasi kinakagat yung yung kisses dun sa top of the mountain. Pero Mandy, napakilala mo na ba doon sa family mo? Until now, kayo pa rin ba netong girl na to? Yeah, actually, she's now my girlfriend. Kasama mo siya ngayon? Yes. Katabi mo siya ngayon? Hindi, nasa kabilang room siya eh. Oh. Tanungin natin siya kung paano ka rin mag-perform sa Humingi kanya. naman ako ng consent to tell this story because she's also listening Totoo ba? sa story. Sa Love Radio. Totoo ba? Ganun? Yes. Baka may gusto siyang sabihin para sa'yo. Ganun. Handa naman ako Nahihiya makinig. siya eh. Nahihiya siya. No, tulog na siya. Tulog na siya. Okay, so mapapanood niya to Panggabi mamaya. kasi yung work ko. Mhm. Ayun, so, nasa, na siya. Natutulog na siya. Okay. So yun yung pinaka-wild ninyo na nasa batuhan kayo, di ba? Inalog nyo yung Aurora, no? Oo. Tapos, ayun na naman, muntik na naman kaming mahuli. Hindi namin alam kung paano namin uumpisang magdamit. So, dun sa mga pinaka-wild ninyong ginagawa, dun din yung tingin mong embarrassing moment ninyo, di ba? Na nangyayari. Kasi Or whenever we meron try din to talagang do pangyayari something- na ganun. Oo, ewan ko ba, for some reason, kapag ginagawa namin yung mga wild things na yun, lagi kami muntik nang mahuhuli. At least muntik lang, hindi nahuli, di ba? Sana nga. Yung pala nanonood sa sulok. Pero di ba, extra thrill din yun, yung mga ganung bagay, di ba? Na parang, may tumitingin sa atin. Teka lang, di, tuloy mo lang. Ganun di ba? Tatawa ka.
May thrill, di ba? Pag ganun. Hindi kasi, expected nyo naman yan eh. Di ba? Eh di manood sila kung gusto nila manood. Basta walang sigawan, di ba? Huwag sila mangingilam. Uy! Teka lang! Teka lang, umikot ka. Huwag kang umikot. Gusto ko yung pwesto mo kanina. Ganun. Wala namang ganun, di ba? Nag-cut off yung line mo. Sorry. Kumbaga sabi ko, kung gusto nila manood, pwede naman manood lang, wag mangingialam, di ba? Kumbaga, baka kasi nagbago na kayo ng pwesto, biglang gusto niya pa pala, yun yung pwesto niya. Uy, teka lang, baguhin nyo, ulitin nyo. Kidding aside. Ang nakakatakot lang, baka magulit na lang kami, nasa Pornhub na kami. Hindi yung nakakatakot. Uy! Walang ganun. Sana naman wag, 'di ba? Hindi naman natin gustong mailagay ka doon. 'Di ba? Pero 'di ba, expected na 'yan eh. Expect mo na talaga kapag nagme-make love kayo sa public place. Automatic 'yan, imposibleng wala talagang makichismis, 'di ba? Mga ganyan. Yes. Pero kasi extra thrill talaga yan no? Kapag sa public. Iba ba talaga yung pagme-make love ninyo kapag nasa public kayo kaysa nasa kwarto kayong walang kusina at walang bintana, gano'n? Mas feel, ewan ko ba, pero mas feel ka pag nasa bahay. And then, we can do all sort of things na, hindi mo magagawa. Like, outdoors. Yeah. Totoo 'yun. Iba yung kaba, iba yung pakiramdam kapag nandun ka nasa public place kaysa dun sa indoor, di ba? Anyway, ano bang gusto mong i-share? Ano bang gusto mong i-share sa amin? Yan na ba lahat? Oo, yun lang. Yun lang. May gusto ka bang sabihin sa partner mo ngayon na kung mapakinggan niya to, 'di ba, sa mga kabisyo natin na part ng LGBTQA+, 'di ba, sa mga kabisyo natin, baka may gusto kang i-share, go lang. Ano ba? Siguro, huwag kayong matakot magmahal and wait for the right person na pagkakatiwalaan nyo. Kasi mas lalo mo siyang hinahanap, mas lalong hindi dumadating. Just let it be na dumating yung person na yan para sa'yo. Yun lang? Yun lang. Buti hindi kayo nakakaisip ng mga iba pang bagay na gusto nyo pang itry na mas wild, di ba? Well, actually, for wild things, siguro yun na yung pinaka-medyo risky, yung is to make love parang outdoors. Pero in terms of like being risky, like using strap-ons and all the play toys na pwede gamitin, we're already using those things. It actually adds thrill and fun to basic na yun no? Yun yung mga basic lang. Yes. Pero ikaw, may pangarap ka pa ba na iniisip mo na ba't hindi kaya natin to itry? Wala na bang ganon? Meron kasing kami gustong itry. Pero, ano yan? naghahanap pa lang ako ng right tool to do it. Pwede ko bang malaman? Wala naman nakakarinig sa atin eh. Tayo lang. Okay, kasi ganito. Okay. There is this called shibari. It's a rope tying technique wherein para siyang type of bondage na you're tying up your partner. And you can suspend the person on air and do a lot of things. So it actually gives like restraint, parang basically parang handcuff, pero it's more on the next level wherein suspended yung tao and then nakatali siya. Grabe naman yun, no? Grabe. Making love ba yun? Parang medyo sadistan eh. Hindi siya. Kasi extreme! Di ba mga extreme? Also,
BDSM daw, sabi ng mga kabisyo natin. Yeah, it's part of the BDSM culture. Yet, Hindi ko alam yun. kailangan pa rin BDSM kasi is hindi naman, well, it really depends on the person with Mhm. na ginagawa mo. So BDSM basically means bondage and discipline with dominance and submission. But with our case, there's no dominant and there's no submissive. So we're both equal. Mhm. So for me, hindi siya nandun sa category na yan. More on bondage and discipline. Ito lang, Mandy, bago natin to tapusin yung call, gusto ko lang din malaman, may plan ka ba na magkaroon ng baby? Actually, no. I don't see myself having a kid. How about si partner mo? Etong si girl. Same as well. I see. Okay. Wala lang, na-curious lang ako. Baka kasi makalimutan ko maitanong to at mabitawan to at magsisi pa ako habang umuwi ako na hindi ko natanong. Diba? Sige mga kabisyo. Sige, dahil mahal na mahal natin ang mga kabisyo natin bago natin ito tapusin to dahil mag-overtime na kami ni Boy P. Ito daw, wala daw bang chance na may sumali daw sa inyong guy, ganun? No. Hindi namin bet. Sorry. Yan, nasagot nyo na mga kabisyo. Ako mapapahamak sa inyo, pati sa radyo. Mawalan ako trabaho. Anyway, Mandy, nag-enjoy ka naman ba? Baka may last message ka para sa yung partner. Go, bigyan kita ng ilang minuto. Go. I'm sorry, what's the question? May last message ka ba for your partner? Meron kang onting oras para masabi mo sa kanya. Go lang. I do, well, hi, my love. I do really cherish and appreciate all the little things that you do. Kahit yung mga simple kisses in the morning and bago matulog. And always the affirmation, everyday affirmation. And also being there always. Para sa iba, it's just a small thing. Or para sa'yo, it's a small thing. Pero sa akin, it's really a great deal. And even though a lot of people judge this type of relationship, they wouldn't know how genuine and how happy we are. And I am looking forward waking up each morning, seeing your beautiful face. Wow. Masarap naman pakinggan ng mga sinabi mo, Mandy. Thanks. Nakakatuwa lang no na hindi naman rated SPG literal yung kinento mo, pero 'di ba? Kinento mo lang din yung mga naging journey ninyo ng partner mo, 'di ba? Yeah. Mga masasayang bagay na ginagawa ninyo. Anyway, Mandy, thank you so much sa time. Thank you sa tiwala na mapakinggan ko ang kwento mo at mapakinggan ng buong kabisyo natin ang iyong kwento. I hope na naging masaya ka ngayong gabi na to na ma-share mo sa amin ang iyong top secrets. Thank you, guys. Thank you, I Mandy. really appreciate. Thank you, Mandy. Bye-bye. Bye. Alright, mga kabisyo. Nako. Ang sasaya nyo kapag sa ganitong bagay tapos ako napapahamak sa inyo kabisyo. Ang hirap sa atin eh. Anyway, mga kabisyo, ito nga po. Recap ko lang mga kabisyo bago tayo matapos sa ating programa. Ito pong si Mandy is part of LGBTQA+. Pares sila ng kanyang nakilala sa online platform na dating app. So, sa madaling salita mga kabisyo, sobrang wild na mga ginagawa nila. Tipong muntikan na sila mahuli sa kotse na nakaubad sila. 'Di ba? Yung tipong nasa Aurora Beach sila, nag-making love sila doon. Tapos muntikan din sila mahuli. Pero, ang gusto lang naman talagang share dito ni Mandy yung kung gaano nila ini-enjoy yung pagmamahalan nila sa isa't isa. No matter what, ano man yung kanilang gender, di ba? Basta ang mahalaga naman yung mahal nyo yung isa't isa, naiintindihan nyo yung isa't isa, pares kayo ng wavelength,
Alam nyo kung paano nyo mapapaligaya ang isa't isa. Yun lang naman eh. Wala namang pwedeng humusga, di ba? Sa ating ginagawa sa buhay, lalo na kung hindi naman tayo pinapakain ng tao na to. Hindi naman natin hinihinian ng advice yung tao na to, di ba? Maging masaya lang tayo palagi. At nandyan na yan eh. Nandyan na lagi talaga ang mundong mapanghusga. Pero tatandaan nyo, may mga tao pa rin na hindi ka husgahan, bagos ikay pakikinggan. We listen and we don't judge culture. Dito yan sa 90.7 Love Radio. Diba? Kaya, ang sarap lang din eh. Napaka-genuine yung ganong kwento na mapapakinggan natin. Diba? Na tanggap nila yung isa't isa. Mahal nila yung isa't isa. Diba? Anyway mga kabisyo, napainit ko na naman na malamig yung gabi. Kahit papasok na ang bagyo sa atin, alam kong may mga uminit at tumakbo na sa kanilang mga kubeta. Anyway mga kabisyo, maraming salamat sa inyong oras natin ngayon, 11:55 PM. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Don't forget to follow Titan Jello sa kanyang TikTok page, and don't forget to follow Titan Jello sa kanyang Facebook page, and also DJ Rakitera mga kabisyo. Nako, sa ngalan ng ating Basa Princess, 'di ba? Maraming salamat sa tiwala sa akin, at syempre nagpapasalamat ako sa kasama natin ngayon na si Boy Pindot, at syempre sa lahat po ng mga TNVS driver, sa lahat po ng mga biyahera natin ngayon na pauwi, papasok pa lang sa trabaho nila. Mag-iingat po kayo, at happy Thursday. Papasok na po ang Friday sa ating mga kabisyo. Ilang minuto na lang po. Kaya God bless you mga kabisyo. Once again, ako po pala si Titan Jello, at kayo ay nakatutok. Utal na ako sa mga kwento ninyo. Nako. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.